Magandang araw, Pangasinan! Ang Gongs Download Tayog ay bumibili ng mga disconnected Wi-Fi router ng PLDT Fiber, Globe Fiber, Converge, Huawei, ZTE router. Kaysa nakatambak at itapon nyo lang, gawin nyo ng pera. Pick up sa buong 6 district ng Pangasinan at karating na probinsya at bayan. For more information, message us at facebook.com Gongs Download o kaya mag-subscribe sa aking YouTube channel youtube.com/GongsTV Tayo or contact us at 0991-217-3138. Magandang araw, Pangasinan! Ang Gongs Download Tayog ay bumibili ng mga disconnected Wi-Fi router ng PLDT Fiber, Globe Fiber, Converge, Huawei, ZTE router. Kaysa nakatambak at itapon nyo lang, gawin nyo ng pera. Pick up sa buong 6 district ng Pangasinan at karating na probinsya at bayan. For more information, message us at facebook.com Gongs Download o kaya mag-subscribe sa aking YouTube channel youtube.com/GongsTV Tayo or contact us at 0991-217-3138. More information, message us at facebook.com/DongsDownload or magsasadya sa akin, Dongs Download Stall, number 14, Tayog Public Market, Tayog, Pangasinan. Maraming niyog sa masbate, kaya paniguradong madami ding suka. At ito ang suka na super proud dapat tayo sa Porbida. Ito'y gawa ng One Heart Food Products sa Villa Calmad, Madbad, Kawayan, Masbate. Porbida is a pure sukang tuba. The only coconut vinegar that brings out the best flavor of coconut, blended with different spices to make a taste very different and delightful. No preservatives. Natural tuba. The best sausawan for a perfect meal. Sausawan for inihaw. Kandidato ka ba ngayong eleksyon at naghahanap ka ng di kalidad na voice-over sa iyong pangangampanya? Kahit matalo ka sa eleksyon, panalo ka pa rin sa quality ng voice-over mo. Message na kay Gongs Download or hanapin lamang siya sa Tayo Public Market, Tayo, Pangasinan.